morning, and good afternoon. So, Happy New Year! So, today's video guys, ano ko, demo sa inyo guys tungkol sa pagluna sa ating mga sakit sa ulo guys. Sakit sa ating pakiramdam guys. Itong sakit na guys ay talagang napagpindi ito guys kapag hindi ito nakapan sa mga gamot guys. So itong gamot guys ay epektibo ito sa pagluna sa ating mga nakasakit ng ulo. Bakit nakasakit atong ulo guys? Dahil sa mayroon tayong sipon guys na nakabulantad dyan sa ating pakiramdam guys. So sipon or colds guys, so yun ang dahilan magkasakit ang ating mga ulo guys. So sa hindi pa na ipapatuloy itong klaseng gamot na ito, ay bigyan natin pansin ang ating intro. Once again guys, itong demo nito guys ay talagang napagabisa itong gamot sa sakit sa ating ulo guys. Bakit nagkaroon ng sakit sa ating ulo? Dahil sinisipon tayo guys, o baka inuubo tayo guys. Okay, so itong gamot guys ay talagang effective ito, lalo na we will take this one guys 2 times a day, with the morning at saka bago matulog itong klaseng gamot guys. Pero itong klaseng gamot guys ay kapag hindi tayo makabili na ito, talagang walang bali ang ating mga pakiramdam guys. Ang ating pakiramdam ay talagang hindi tayo makakonsentrate sa ating mga gawain guys, lalo kung may pakiramdam tayo sakit ng ulo. So hindi tayo magagawa ng anumang mga gawain dahil nagkaroon ang kasakitan sa ating ulo guys. Para ito malunasan guys ay kailangan itong mayroong iba't ibang mga gamot na dapat nating maiwasan yung sakit ng ulo guys. Lalo na sa pag-inom ng may mga herbal din dapat nating inumin, lalo na kung sinisipon tayo guys. So pwede tayong magamit ng mga luya, bawang ba guys, ano-ano bang dapat natin makagamutin sa ating mga sipon at saka ubo guys. So ulitin ko, hindi tayo makakonsentrate sa ating mga gawain kapag tayo ay may karoon tayo ng pakiramdam guys. Tulad kanina ay talagang hindi ako hindi ako pinapawisan guys, dahil hindi ko alam kung anong lunas itong klaseng nakasakitan ng ulo guys. So, naputunan ko parang sipon ito guys. Okay, so inusisa ko palagi guys, palagi ko ma-research kung ano ba talaga ang lunas ng ganito. So, yung sa ngipin guys ay naano ko na yun, ang subrado na yung sakit sa ngipin. Talagang mabisa yun ang healing press yung ginagamit ko noon guys sa aking unang demo. So, healing press ay para sa ngipin guys. Talagang mabisa talaga yung healing press. Para yun sa outdoor, pero testingan ko ang healing press sa gums at saka ngipin guys. Talagang epektibo. Pero at this moment guys, yung sa ulo naman ay talagang nag-research ko guys kung paano ito malunas itong klaseng sakit nito guys. So marami ng mga tao niyan ay palaging naglagay ng ano dito sa button ba, yung mga dahon ng labno guys, ilagay dito para malunas ang sakit ng ulo guys. Talaga makita ko yun sa pagpunta yun sa community kanina doon sa plaza ay maraming yun guys. Labad daw ang kanilang ulo o labad o sakit ng ulo guys. Lagyan nila ng ito ng labnog, iba pa, no? Para malunas ang sakit ng ulo guys. So sa mayroong iba't ibang mga medicine guys na ito ay malunas din ang ating mga sipon at saka ubo guys. So ito ang itong
tinatawag na MG therapy oil guys ay talagang ito ay napuna ko, ito ay isang therapy guys na pwede itong ilagay dito sa ating ito sa may malapit sa ilong guys. Ito, then i-massage lang natin guys, i-massage lang natin itong MG therapy oil. So, ito ay para sa katawan guys, pero tinitesting ko ito sa sipon, sa ulo. Baka ito ay isa sa mga makaluna sa ating sipon guys, itong therapy oil guys. Itong therapy oil guys ay tinatawag itong MG therapy oil is a combination of the best mineral oil and natural oil guys available in the market. Okay, then designed to provide the best quality therapy oil for your total body needs, flavored with peppermint oil for extra fast effects. So this is actually for the body guys, pero when we kailangan itong i-testing natin guys ito sa ating ilong guys. Ito sa ating ilong guys ay baka makalunat ito sa ating sipon guys, sa panakit ng ating ulo, itong therapy oil guys. Then itong therapy oil guys ay MG therapy oil ay napakabisa within sa pagligay dyan sa mga effect na masakit guys ay talagang malunas. Batay sa aking binasa guys, it will easily affect the part na we have to apply this medicine guys, this MG therapy oil, therapy oil. So makita din ito sa mga YouTube, sa Facebook, itong MG therapy oil guys, na ito ay nagpropaganda nila. Talagang mabisa guys, lalo yung mga okay, papayote guys, itong MG oil guys ay yung nakaedad ng binta mataas ay talagang bumata ang kalang itsura guys. Then ito napuna ko din ay ang kailang mga sakit ng ulo ay biglang nawala guys, mga sakit ng katawan ay biglang nawala itong klaseng MG therapy oil guys. So mabisa din itong pampatulog guys kapag lagyan ito ang ating katawan. But especially sa ating sipon at saka ubo guys, lagay natin dito yung kapag nagsipon tayo ganyan natin i-massage sa ating ilong. Ang kasing din dito sa may liig guys, dahil nakubo rin tayo sipon. So parang nakuha guys ang aking sipon at pako guys, itong MG therapy oil guys. So napakabisa talaga ito guys. Ito ay safe, fast, effective. So ang laman to guys ay 100 milliliter guys. So exclusive manufactured for and distributed in the MG massage oil manufacturing guys. Unit A 5A Quezon Building. Ito ay ginawa ito pala sa Quezon, Manila guys. So marami mga nag-factory diyan sa Manila guys, itong klaseng MG therapy oil. So pwede itong mabili ito guys sa online, itong klaseng therapy oil sa online, at ito talaga ang napakabisang gamot sa ating ubo at sipon guys. Ilagay lang ito, i-massage lang natin sa ilong guys. Ito. Okay. So alam niyo ba guys, ang oil ay galing yan sa coconut oil. Mayroon din sa iba't ibang mga oil to guys, na virgin coconut oil is from the niyog or ruby oil dito guys. Then meron ito ay galing din sa argan oil. So argan oil din, mayroon ding black cumin oil guys. I-combine ito kay tatlong ingredients so guys, tatlong mga elements na galing dito: virgin coconut oil, argan oil, at saka black cumin oil guys. So ito ay pinaka-effective guys sa paglunas ating pakiramdam sa ating katawan. Maganda ang inyong pagkatulog to guys, dahil nakita ko ito sa mga matanda na sa Facebook, sa YouTube, ay talagang inuulit ko lang ito sa pagdemo guys, dahil may mga tao na hindi din
lalo na hindi nakasubscribe sa aking channel. Kapag nakasubscribe kayo guys at naka-hit sa aking button bells, talagang makita nyo to guys ang aking demo. So yung mga feeling fresh ay gamot din sa ngipin. Talagang wala na akong nagsakit aking ngipin guys. Pero ngayon ang aking pagramdam ay sa ulo naman. So ano talaga ito. So nag-research ako sa oil nito guys, ang MG Therapy Oil. Parang nalunas ang aking ang aking sipon ay parang lumabas. Ang iubo ay talagang lumabas naman guys itong paglagay ko itong klaseng MG Therapy Oil guys. Sulitin ko, ito ang pinakabisa sa gamot sa ating kan. Pwede naman itong hindi naman ito, pwede itong tikman din guys. Pwede tikman ito dahil ang oil guys ay mantika yon, galing sa mga niyog at mga ibang pang mga argan oil na pwede tikman ito guys. At ito din ay makapagbigay magandang lasa ang inyong pagkain guys. At yung mga sa inner part mo guys ay talagang makuha ang mga bakterya guys. Yung mga lalo na sa iba't ibang parties ng katawan guys, kapag malagyan to guys, talagang malunas ang ating mga, hindi lang sa sipon to guys, kundi pwede itong sa mga yung nagkaroon na ng mga kubag-kubag sa ating katawan guys, yung nagkaroon din ng sugat. So noon guys ay talagang 1 year ang aking sugat guys dahil na yung aking paa. Pero kapag nilagyan ko na ito ng oil ng coconut guys, bigla itong naayos guys ang aking mga sugat dito sa aking when I was 10 years old. So ngayon guys, discovery ko ito hindi lang sa sugat lang itong mga pang massage, kundi sa sipon at sa kaubo guys na ito ay i-massage lang o pwede tikman itong klaseng itong MG Therapy Oil guys. So hanggang dito, yung hindi pa nakapagbili nito, siguro lang yung pagbili sa online or sa mga Mercury Drugstore o sa maski saan, mag-research kayo ng MG Therapy Oil guys. MG Therapy Oil. So ito ang mabisang gamot para sa ating pakiramdam. Maraming salamat. Don't forget to subscribe yung mga baguhan ko sa aking channel. Subscribe now, there's so update mo channel so that updated pa kayo sa sunod ko mga vlog or videos guys. Thank you. Love you all.